Fried chicken for the kids. Kali. Na-prepare na natin yung mga ingredients. So, meron tayong petchay, pwede rin malunggay. And meron tayong siling haba, garlic and onion, tsaka yung crushed luya. Yung first gata, ito yung first na piga. And ito naman yung second na piga ng gata. Tapos, ito yung tubing-tubing na shell. And syempre, kailangan natin ng oil, panggisa, and yung pagong. Dito na natin.